So yun no mga kaboni, mga bune. Shoutout sa mga tropa ko dyan. So our vlog for today is my bike. So you can watch my channel and you can subscribe me and shoutout. So papakita ko sa inyo kung anong specs ng bike ko and kung anong ratio at group set nito. So papakita ko sa inyo in 5, 4, 3, 2. Anyways, maghihilamos muna tayo. Tapos, natin i-montage yung bike ko. Tapos na tayo maghilamos. So, ready na ba kayo makita yung bike ko? Ano lang siya, sakto lang. So, let's go! Let's go! Pero joke lang yun. Bagong lahat. Subscribe nyo na ako and like nyo na din tong vlog ko. And hit the button and and subscribe me on my YouTube channel about bike and sport. So, vlog nga natin yun, yung ating bike road bike. Man, nakita nyo naman yung bike ko, sana magustuhan nyo yung pinakita ko. So yun, papakita ko sa inyo kung anong specs na ito and sasabihin ko sa inyo. So yo man, pasensya na kayo sa puan dahil hindi na napalitan dahil nga nag-quarantine. So ano nga ba ang aking bike? So ito yung bike ko. Charan! Tapos, ano siya? Atomic Cover 2019 model. As yung frame niya is 48. 48 to. Top tube. As yung haba is 50. Yan, tingnan nyo. 50. 50 yan. Tapos, yung stem is Carbon Toxic. Medyo luma na, matagal na kasi ito nung sa lumako pang bike. Tapos yung group set ko is Sora and good performance naman. Tapos yan, Sora RD good performance din, and yung cogs Sora din. Tapos yung FD Sora din. Yan, Sora. Tapos yung battle gauge is aerobic. Tag 150 lang yan, 150. So to between 180 yan sa Decathlon. 180 sa Decathlon. Hindi kasi kita wala tatapata
Wala ata. Tapos, so yun nga, STI, Sora, dami ko na kasing beses sumip lang eh. Ayan. Kita pa. Yan, Sora. Eternal yan, Eternal. Tapos yung bartape ko, bili ko yan kay Boss Jordan. Chat nyo na lang, Jordan Romubio. Sa isang bike shop. Marami doon pang fixie. Yan, speedometer. Tapos yan, speedometer. Gusto ko tuloy mag-ride. Katay pa drone plus. Sa gabi may ilaw siya eh. Pero minsan may top up yung katay eh. Yan. Tapos yung gulong ko nga pala mga tol. Innova. Bili ko naman kay Kuya Earl sa Bike Beast sa Kainta. Sa Kasibulan. Tapos yung wheelset ko is Submit Racing Pro 2.0. Bili ko naman sa Boulevard Bike Shop sa Quiapo. Yan. Tapos yung Port Tsunami. Ayan. Bili ko naman yan kay Boss Jordan. So yun o, kitang-kita nyo naman. Wala pang bahid ng dumi. Kahit sobrang dumi na. Wala na akong time maglinis. Kasi hindi mo na ako nakapag-bike. Baka bukas or mamaya ako linisin. Kasi madudumihan din pag na-stuck dito dahil quarantine. Tapos yung drop bar ko nga pala is ITM size 40. So ayan. Yung frame ko is covered 2019 aerodynamic. Ayan, nakalagay naman pang road race configuration. So para sa akin the best tong atomic covered. Di mo na magpapalit kasi sulit ang pera mo dito. Naghahalagang 7,000 pag bumili ka lang ng frame set. Pag sa whole bike is nasa 20 plus GS na yun, pero halo-halo lang. Siguro nagastos na dito is secret, baka sabihin. Basta solid ang atomic cover kasi aero, tsaka wind resistance. Ito sa crank. Ayun, Decathlon, nakita ko na. Decathlon! Shoutout Decathlon. So yun, shoutout sa Sunday Riders tsaka sa Labisi. So yun, shoutout sa Batang Pasig, sila Ron and Kim Puga, sa mga lodi ka dyan, sila Kenzo, yung mga malalakas sa Pasig, mga idol. So yun guys, papatunugin lang natin yung Submit Racing Pro natin kasi hindi ko to nagagamit. Patutunugin lang natin, hindi tayo magmamayabang ha. Papatunugin lang natin. Hindi na ganun pala. Kung iingay ito pag mas maduluma ito. Ayan. Hindi ko alam kung ilang points yan, pero solid yung family. Worth it yung 7,000 yung pag binibin yung skill set, ring set. So yun nga. Yun lang naman ang specs ng aking bike. So kung may mga katanungan kayo kung anong ratio ng mga kung ano dito, crank is 50-34 and Sora group set. So yun nga, nakita nyo na yung mga specs ng bike ko mga paps, mga katol, mga kabune. So di ko alam talaga kung ano yung intro natin, kung kabune, katol, dami na kasing mga kanya-kanyang intro eh. So para sa akin mga kabune kasi ako lang yung bune. So shoutout BBTK and shoutout Vans, shoutout Star Wars. Tapos ito yung one suit, okay magbike.
So yun nga no, please like and subscribe nyo na rin itong vlog ko. And more vlogs to come, and ang vlog natin is more on bike and more on sport. So sana nanonood kayo, support nyo ako. Road to 100 subscribers. So bye bye. So yun lang naman. Peace.